Sabi ko na nga ba eh. Tatapusin ko muna. Ito na! Oh my gosh! Ito na! Oh! Ito na! Oh! Ito, nagpapatugtog kasi ng violin si Fidel. Ito na nga. Isasara na dapat ni Salome ang pinto, ngunit tumigil si Fidel sa pagtugtog at ibinaba ang instrumento. Tumunghay ito at diretsyong tumingin sa kanya. Sa tuwing tinutugtog ko ang piyesang ito, ikaw ang naaalala ko. Habang buhay kitang maaalala, yan lamang ang tanging na ipapangako ko sa iyo. Wika nito habang nakatitig sa kanya. Nanlalaki ang mga mata ni Salome kay Fidel. Tila na estatwa siya sa tabi ng pintuan. Hindi siya makagalaw. Ang tingin nito ay tumatagos sa kaibuturan ng kanyang puso. Kahit itago mo pa ang iyong mukha sa likod ng balabal na yan, kahit ipikit ko pa ang aking mga mata, nararamdaman ko na ikaw yan, Lumeng. Batid ko kapag ikaw ay nasa paligid ko lamang. Dahil hindi mga paningin ang ginagamit ko upang mahanap ka, kundi ito! Itinuro nito ang tapat ng kaliwang dibdib ni Salome. Nakahakbang na si Salome palabas ng kanyang silid bago pa niya napigilan ang sarili. Lumapit siya kay Fidel na nakatayo sa tapat ng isang may rehas na bintana at napagtantong umuulan sa labas. Pumapasok ang lamig ng hangin. Tahimik nilang pinagbasdan ang pag-iyak ng langit. Inalapag ni Fidel ang violin at ang panghilis sa malapad na pasimano ng bintana. Pagkatapos, siguruhing hindi iyon maabot ng ampias ng ulan at mababasa roon. Napayuko si Salome at napatitig sa instrumento. Unti-unting pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Naramdaman niyang kumilos si Fidel at nakitang dinukot nito ang sobre mula sa isang bulsa. Iniabot iyon ng lalaki sa kanya. Ginawa ko ang tulang ito para sa iyo. Bahagyang tinuyo niya ang basa sa mga pisngi gamit ang balabal. Hanggang dito na lamang siguro tayo. Hindi na tayo maaaring magpatuloy. Ayun na pala. Akala ko. Pinahid nito ang hinlalaki, ang matabang luhang pumapatak mula sa kanyang kaliwang mata. Ang huling kabanata na pala ito ng adoy! Ngunit maaasahan mo ang aking pangako na hindi ka mawawala sa aking isipan. Habang buhay ka nang nakatatak sa aking puso. Nanginginig ang mga kamay na binuklat ni Fidel ang hawak na papel. Pinamagatan ko ang tulang ito na mi amor eterno, mi corazon inolvidable. Sorry, hindi ko alam basa. Ang aking walang kamatayang pag-ibig, ang aking hindi malilimutang puso. Hayaan mong basahin ko ito para sa iyo. Pilit nagpapakatatag si Fidel. Ayaw ipahalata kay Salome ang sakit ng kalooban na iniinda. Ngunit hindi nito mapigil ang pagkaralgal ng boses at ang panginginig ng mga kamay. Uy, nasasaktan ako. Kasi isipin mo yun. Oh my gosh. Kapag ako nasa sitwasyon niya. Sitwasyon nila. Ayan. Siya, Espanyol form. Ngunit dahil sa wikang Espanyol, hindi rin iyon naintindihan ni Salome. Ano bang nais mong ipabatid? Bakit hindi mo na lamang sabihin? Naiinis ng tanong niya. Baka sa tono niya ang galit, lungkot at hinanakit. Masama ang kanyang loob sa kapalaran nila. Hindi niya matanggap na wala na talagang pag-asa. Hindi agad nakapagsalita si Fidel. Tumalikod na siya at dire-diretsong pumasok sa kanyang silid. Isinara niya ang pinto. Ngunit nanatiling nakasandal sa likod niyon. Napapikit siya at napahawak sa dibdib sa tapat ng kanyang puso na tila nadudurog sa sakit. Nais man niyang makasama pa si Fidel, batid niya ang panganib kung aabutan sila ni Patricio. Kahit ano ang iyong gawin, makikilala at makikilala pa rin kita, Lumeng. Narinig niyang sa Ate Fidel mula sa labas ng kanyang silid. Mas maliit ka sa iyong Ate Fe at tinutunaw ako ng iyong mga mata. Napapikit ang lalaki habang nagsasalita. Malungkot na napangiti si Salome sa narinig, kasabay ng pagpatak ng kanyang luha.
Patawarin mo ako kung nabigo kita noong araw na yon. Hindi ko akalain. Teka lang. Pasira naman ang mood to eh. Hindi ko akalain na ang taong dapat kong paslangin ay ang sarili kong ama na ilang taon ko nang hindi nakikita. Ngunit hinarang ako ng mga bandido sa daan. Inatake nila ako at akala ko ay katapusan ko na. Mabuti na lamang at may napadaang pulutungan ng mga kawal at nagsitakas ang mga tulisang kumulpi sa akin. Napaiyak si Salome sa sinapit nito sa kamay ng mga tauhan ni Patricio. Ang mga ito rin ang pumatay sa kanyang ina at kay Julio. Nang magising ako, nasa tahanan na ako ng aking ama. Hindi ko akalain na siya ang tagapayo ng Gobernador General. Nang magkahiwalay sila ni Mama, nagtungo siya rito sa Pilipinas. Ilang taon ko siyang hinanang. Hindi ko akalain na ang isang ordinaryong kawal na tulad niya ay magkakaroon ng mataas na posisyon sa gobyerno. Naupo na si Salome sa tabi ng pinto. Naratay ako ng matagal sa higaan at inamin sa akin ni Papa na siya ang nag-udyok sa Gobernador General na tugisin ang inyong pamilya. Ang galit at paghiganti sa minsang pagtutuos nila ng iyong ama ay dala-dala niya pa rin sa kanyang puso. Inamin niya na matagal na pala niyang alam kung nasaan ako at sadya niya akong iniwasan. Hindi ko alam kung napagkasunduan nila ni Patricio na huwag ipabatid sa akin na nagkatagpo sila. Hindi ko rin naakalang magsasabwatan sila. Nais ni Patricio na masira ang iyong tiwala sa akin. Dapat ay hindi ako lubusang nagtiwala sa plano ng aking pinsan. Ngunit huli na ang lahat. Nanininig ang boses na saad ng umiiyak ng si Fidel. Kahit hindi nagsasalita si Salome mula sa likod ng pinto, ramdam niya ang sakit na dinadanas at patuloy na nadarama ng lalaking pinakamamahal. Napatayo si Salome ng may katagalan nang hindi nagsasalita si Fidel. Gayak na niyang bubuksan muli ang pito na marinig ang paghikbi nito. Huli na rin nang malaman kong ikinasal ka na kay Patricio. Dahil ang alam ko ay pumanaw ka na at nakiusap ako kay Felipe na alamin kung saan inilagak ang iyong mga labi. Inaamin na sa akin ni Roselia na magkita kami na itinatago mo lang ang iyong katauhan sa pangalan ng iyong ate Felicidad. Nang malaman ko iyon, ayaw ko na sanang mabuhay pa. Ngunit pinilit kong magpakalakas dahil nais kong muling masilayan ka. Bakit mo nagawang magpakasal sa iba? Bakit ganoon na lang kadaling nagtiwala kay Patricio? Bakit mo pinagdududahan ang tiwala at pagmamahal ko sa iyo? Yun yata ang unang pagkakataon na narinig niyang naghinagpis ng ganoon si Fidel. Sumikip lalo ang dibdib ni Salome. Batid niyang siya ang may kasalanan ng lahat. Siya ang dahilan kung bakit labis na naghihirap ang loob ng lalaki. Patawarin mo rin ako, Lumeng, kung hindi ko sinabi sa iyo na ako ay nakatakdang maging lingkod ng simbahan. Mula pagkabata ay pinagdarasal na ni Mama na ako ay maging isang pari. Lagi niya sinasabi sa akin, Fidel, anak, ang pangarap ko sa iyo balang araw ay magsilbi sa simbahan. Ipangako mo tutuparin mo ang aking pangarap. At dahil musmus pa lamang at hindi pa talaga alam kung ano ang kanyang hinihiling ay tumango-tango lamang ako sa kanya at umaayon. Ayon kay Mama ay katapatan ang ibig sabihin ng aking ngalan. Inaasahan niyang magiging tapat ako sa aking pangako. Nag-aral ako sa seminaryo mula pagkabata at nang bigyan kami ng panahon upang lumabas sa seminaryo bago ang ordinasyon upang tiyakin kung para talaga kami sa pagiging alagad ng simbahan. Kung mamarapating pa namin bumalik, nakilala kita at tanda na akong talikuran ng aking pangako. Ngunit nalaman ko na ikaw ay pumanaw na at tumating ang aking ina nang malaman niya ang nangyari sa akin. Nakita mo siya, matanda na at mahina. At dahil namubuhay ka na bilang asawa ng aking pinsan, legal man o hindi ang inyong kasal, minarapat ko na lamang natuparin ang pangarap ng mahal kong ina.
Sa ganoong paraan, may isang pangako na nagawa kong tuparin. Gustong-gusto nang magsalita ni Salome, ngunit hindi niya mahanap ang mga salitang mag-aalis ng bigat sa kanilang mga puso. Huminga ng malalim si Fidel bago nagpatuloy. Nagbitiw rin nagsalita ang aking ama na kung pipiliin kong layuan ka, hindi na siya gugulin kahit pa alam niyang ikaw si Salome Aguantar. Yon ang kabayaran ng aking pagtalikod sa iyo. Sapo-sapo niya ang dibdib. Hindi na siya makaingat, ayaw tumigil ng kanyang luha. Kagat niya ang ibabang labi sa pagtigil na mapagulgol. Masaya na siya na natupad ni Fidel ang pangako nito sa ina. Iginangalang nito ang kagustuhan ng magulang. Tiniyak nito ang kaligtasan niya sa paghihiganti ng ama nito kahit sinakripisyo nito ang sariling kaligayahan ang pag-ibig nila. Isang malaking karangalan para sa buong angkan na maging lingkod ng simbahan ng isa sa mga anak ng lalaki. Binuksan na ni Salome ang pinto. Wala nang pakialam kahit sino pa makita sa kanila. Magpapaalam na siya sa lalaking minamahal. Ito na ang marahil ang muling pagkakataon na magkausap sila at hindi niya sasayangin iyon. Fidel, hinang usal niya nang magtama ang mga mata nila. Mapait itong ngumiti. Alam mo ba, Lumeng, handa akong isakripisyo ang lahat para sa iyo. Handa akong talikuran ng pangako ko sa aking ina para sa iyo. Handa akong kalabanin ng aking ama para lang sa iyo. Handa akong pagtaksila ng aking sariling lahi para sa iyo. At handa akong kalimutan ng karangyaan ng aking angkan. Makapiling ka lamang. Tumalikod na ito sa kanya. Nanginginig ang buong katawan, halatang umiiyak. Ilang beses kong sinubukang magpakita sa iyo sa tuwing nanunungaw sa bintana ng iyong silid. Ngunit ayaw na kitang buluhin pa. Patawad kung sinasabi ko pa ito. Noon napatango si Salome na ito ang lalaking madalas niyang naaaninag sa kalye sa ibaba, sa labas ng kanyang bintana. Na parating magtatago at mawawala kung kailan. Nasiglawan na niya ito. Ngayon ay tanggap ko ng marahil na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Sapat na siguro, minsan tayong naging masaya. Sa sandaling panahon magkasama tayo, dapat na siguro ako makontento at maging masaya. Tutuparin ko na lamang ang pangakong una kong binitawan, ang pangako ng kamusmusan. Ipinagdarasal ko sa Panginoon na huwag kanyang pabayaan, maging ang inyong magiging anak ni Patricio at ang apo ng inyong mga apo. Patuloy ni Fidel, bagaman napakasakit dito ang katotohanan ng magkakaanak na sa ibang babaeng pinakamamahal. Lumapit ang lalaki sa bintana at hinagip ang violin at ang panghilis na nasa pasimano niya. Mas mabagal, mas malalim at mas malungkot ang musika at tinugtog ito sa pagkakataong iyon. Tumigil ito sa pagtugtog at tumingin sa madilim na kalangitan. Natutok ni Salome ang bibig na alala ang kapatid na si Danilo nang isalin nito sa Tagalog ng mga salitang pinanggit ni Fidel. Naalala mo ba ang sinabi ko sa iyo noon na pangarap kong sumulat na isang nobela kung saan ako mismo ang bida? Ngunit dahil mukhang ako'y makukulong na sa tadhana ko ngayon, hiniling kong ituloy mo ang aking pangarap at gawin mong masaya ang wakas ng kwento ng aking buhay, pag-ibig. At kung magkakaroon ako ng pagkakataong mabasa ang katambuay na ito sa susunod na panahon, inaasahan kong kahit dito man lang sa libro ay magtagpo ang maguhit ng ating kapalaran at pag-ibig. Na kung tayo man ay dalawang linya, walang sino man sa atin ang asintota. Patitig si Fidel sa tala-arawan. Tumangaw ito at umiti. Yung ngiting nagpapalambot lagi sa puso ni Salome. Muli nitong ibinaba ang violin. Makakaasa ka na tutuparin ko ang pangarap mong may sa libro ang kwento nating dalawa, tugon ni Fidel. At marahong tinuyo ang mga pisngi ni Salome gamit ang pinuha sa bulsa nito. Sa tingin ko ay ito na huli natin pagkita. Babalik na kami sa Espanya bukas. Mula sa pagkakapikit ay napamulat at tumingin si Salome sa lalaki. Sa po ng dalawang palad nito ang kanyang mukha.
waring sinaksak ng ilang libo-libong beses ang kanyang puso. Kung gayon, aalis na rin ito. Huminga ng malalim si Fidel. Alagaan mo ang iyong sarili at ang magiging anak ninyo. Hanggang sa muli. Mariing napapikit si Salome. Pinigilan niya ang higping gustong kumawala sa kanya. Naramdaman niyang pinaglapad ni Fidel ang kanilang loob. Kapwa nasasaktan. Sabay silang umiiyak. Tahimik nilang ninamnam ang bawat segundong lumilipas na sila ay magkasama pa. Tumuwid si Fidel. Inagip ang kanyang mga kamay pagpahinalikan nito ang kanyang mga palad. Pagkatapos ay kinawig siya nito at niyakap na mahigpit. Inilapit nito ang mga labi sa kanyang tenga at bumulong. Yo siento, te quiero, Salome. I'm sorry, I love you, Salome. Napahilig si Salome sa dibdib nito. Maayos ang lahat sa mundo habang nasa mga bisig niya ng pinakamamahal. Nagkanlong siya sa init ng yakap at presensya nito. Pinakinggan niya ang bawat pintig ng puso nitong alam niyang siya ang sinisigaw. Te quiero, ilo, velbro, at desirse. I love you, and I will say it to you again. Should we meet in another life? Kumalas na ito sa kanya, hinagip ang bilin at walang lingon na umalis. Gayunman, sapat na ang mga salitang iniwan nito. Tatatak iyon sa kanyang puso at isipan sa napakatagal na panahon. And now, nanganak ng kambal sa Salome na basa. Grabe. Yan ako na minsan natitira sa akin. Tapos na pala, saktong pagkatapos. Ang sakit. Siguro kung di ako naka-video, nakikita niyo, umiiyak na ako ngayon. Nagpapadya lang tumulo mga luha ko. Pero, may camera kasi. Wala, ang bigat sa puso kapag ganito yung binabasa mo. Pero ang sarap sa feeling. Gusto ko yung ganitong emosyon. Grabe. Mas nakakalungkod to kaysa sa I Love You Since 1892. Ngayon ko naiintindihan ang sinasabi ng iba. I love you and I will say it to you again. Should we meet in another life? Wala talaga silang pag-asa. Nalala ko tuloy lahat ng mga nabasa ko. So, 2 libro. Dito sila. I mean, dapat tinakakala ko na. Pero alam mo yun, mas nakakalungkot nung nakita ulit sila, di ba? Kaya siya prequel. Naiintindihan ko na lang yung nakita ko. Hindi ko inakakala na kayo, Patricia talaga. Napatulala na lang talaga ako. Stop ko na ha. Kaya sunod ulit. Okay? Kasi anong ko, hindi pa dito nagtatapos. Bye.